everyone! Welcome back to my channel. Today, I'm gonna make cheesy baked macaroni. For today's recipe, I have ground beef, spaghetti sauce, mozzarella cheese, macaroni, green and red bell pepper, carrot, butter, all-purpose flour, cheddar cheese, fresh milk, white onion and garlic. First is magbo-boil muna tayo ng water and then lalagyan natin siya ng konting cooking oil before natin lalagay yung macaroni. Once na malambot na siya, i-drain na natin, then we will set aside. For the red sauce, we have to chop the red and green bell pepper and also the garlic and onion. At pwede rin po pala kayo guys dito maglagay ng hotdog pero make sure na hihiwain nyo siya sa maliliit, pati na rin yung carrot. Then, kailangan natin hugasan yung ground beef at i-ready yung spaghetti sauce, beef cube, and yung black pepper. So, ang first step sa paggawa ng red sauce ay mag-iinit muna tayo ng cooking oil. Kapag mainit na siya, ilalagay na natin yung garlic. Pag medyo brown na yung kulay niya, saka natin ilalagay yung onion. And then, igigisa na po natin yung ground beef hanggang sa lumambot siya. Pag naging brown na yung kulay niya, we will add the bell pepper. Imimix lang natin siya ng konti at saka natin ilalagay yung beef cube and black pepper. We'll just stir it continuously hanggang sa matunaw yung beef cube. After a few minutes, pwede na natin ilagay yung spaghetti sauce. We will simmer it for 10 to 15 minutes. And you can add salt according to your taste. Now, ilalagay na natin dito yung carrots. Kung mapapansin nyo, late ko na nilagay yung carrot para crunchy siya kapag niluya. At dahil nakalimutan ko nga pala guys ilagay yung hotdog kanina, iluluto ko na lang siya sa ibang cooking pan bago ko ihahalo sa sauce. Kasi dapat kasabay siyang ginisa dun sa ground beef. Pero dahil nakalimutan ko, ito na lang yung ginawa ko. Pero paras lang din naman siya. Kapag luto na yung red sauce natin, ang next naman natin gagawin is yung white sauce. Ang mga sangkap naman dito ay butter, cheese, fresh milk, at yung all-purpose flour na dinisolve ko sa water. Now, we'll be melting the butter. Then, we will add the all-purpose flour. And hahaluin lang natin mabuti yung flour para ma-mix siya sa butter. And we're going to pour in the fresh milk. Hahaluin lang natin siya ng hahaluin hanggang sa maging soft and thinner na yung sauce natin. Maglalagay na tayo ng cheddar cheese sa sauce and then i-melt din natin siya. Kapag na-melt na, hahayaan lang natin siya mag-cool down for few minutes. Then, ilalagay natin yung spaghetti sauce sa ating macaroni and we will gently mix it hanggang sa ma-spread siya evenly. Hahaluin lang natin siya ng hahaluin. And lalagyan din natin siya ng konting shredded cheddar cheese.
So, ayan, i-mix lang natin siya sa pasta. At mag-add din tayo ng konting white sauce dito para mas lalo siyang maging cheesy. Once na na-mix na natin siya mabuti, ito-transfer na natin siya sa baking pan. And ipa-flatten muna natin siya bago tayo maglalagay ng toppings. Pagkatapos niyan, pwede na natin kunin yung ginawa nating white sauce para gawin siyang toppings dito sa macaroni. Then, just make sure na makukoat niya lahat ng ibabaw ng ating macaroni. After that, ang sunod naman nating ilalagay sa toppings is yung mozzarella cheese. And we'll just spread it at the top as another layer of our toppings. When everything is done, i-preheat na natin yung oven sa 375 Fahrenheit. So, kapag mainit na yung oven, pwede na tayo mag-start mag-bake. Then, iiwanan natin siya for 15 to 20 minutes. Pag medyo brown na yung kulay niya, pwede na natin siya ilabas from the oven. So, eto na guys yung ating cheesy baked macaroni. Thank you for watching, guys. I hope to see you again in my next video.